Hello, magandang umaga na naman po sa araw na ito, araw ng Sabado. Naway adat na kayo ng aking video na nasa mabuting kalagayan, ligtasan ng pamangkapamakan at walang karamdaman. Mga kapatid, saan man po kayo sa sulok ng mundo, sa abroad, ay lagi po tayong mag-iingat. Lalong-lalo na po sa inyo dahil malayo po kayo sa inyong mga pamilya. Maraming salamat din na patuloy niyong pagsubaybay, pagsuporta sa aking channel. Ganon din dito sa taga Pilipinas. Maraming salamat din po sa inyo. Kapag nakaabot na po ako ng 6,034. So kung hindi po dahil sa inyo, ay wala po itong channel. Sana patuloy niyo po pong suportahan ang aking channel. Bago ko umpisa ng aking pagbabahaging ito, ay nawa ay inyo pong suportahan, mag-like, share, comment, at subscribe. Siyempre, pindutin nyo na rin po ang notification bell dyan sa baba po para po lagi po kayong updated sa lahat ng video na aking in-upload. Mga kapatid, ang aking ibabahagi nito ay para lamang po sa mga naniniwala sa mga kanipin o content. So, yun, kapag hindi nyo po gusto ang aking video, paki-skip na lang po. Ayun po, sa mga hindi po naniniwala sa mga karunungang lihim o orasyon. So, ano man po ang inyong reliyon ay aking irerespeto. Ano man po ang inyong paniniwala ay aking pong igagalang. Yun lang po ang aking masasabi. Ito po ay para lamang po sa mga nag-aaral ng mga karunungang lihim. Nasa inyo po kung inyo pong kukopyahin. Okay? Pag ayaw nyo rin po, ay okay din po. Hindi ko po kayo pinipilit na kayo po ay maniwala sa mga ganitong usapin o content. So, bago ang lahat, nais kong mag-shoutout muna ako sa apat na nagpapa-shoutout na inilagay ang kanilang mga lugar. Ang unang-una ay shoutout sa iyo, bro, Chintay, na nanonood ng sa bansang Taiwan. Kaya bro Jackie Ariola Jr. nanonood from Legazpi, Albay. Kay bro Gio Pandian Jr. nanonood galing Mindanao. At kay bro Maharlikan Ipishan, nanonood ng galing Kingdom Saudi of Arabia. So maraming salamat sa inyo. Shoutout po sa inyo. Sa mga gusto pong magpa-shoutout ng tulad nito, ay sabihin nyo lang na o comment po kayo na shoutout bro. Ilagay nyo rin po ang inyong pangalan at lugar para alam ko po kung saan po kayo lugar na nanonood. So yun, kayo po ang aking isa-shoutout sa mga susunod po na video. Kung inyo pong nagugustuhan magpa-shoutout. So mga kapatid, ang aking ibabahagi ngayon ay yung nasabi ko nga yung San Benito nung naka-last na video ko, pero isusunod ko itong ito na lang, kalwalatian ng Diyos Ama sa kalangitan at lupa. Ito ang kalwalatian ng Diyos Ama. Ito ay dinadasal sa nasa inyong pag yung pre-time niyo po,
pero mas maganda pong dinadasal ito yung alas 12 po ng gabi dahil yun ang mga banal na oras ng ating Diyos. Yun ang alas na mamimili po kayo, alas 3 ng madaling araw, alas 3 ng hapon, alas 6 ng hapon, alas 6 ng umaga, alas 9 ng hapon, ay gabi, alas 9 ng umaga, alas 12, PM at saka AM po yun. Pwede rin naman bago matulog at pagkagising. So nasa yung mamimili lang po kayo sa mga oras na yun sa pagdasal ng kalwalatian ng Diyos Ama. Ito po ang kalwalatian ng Diyos Ama ay para atin. Parang laging parang present ang yung yung diwa na pagka-Diyos, o kaya lagi silang nandyan sa iyo pag lagi mo itong dinadasal araw-araw. At syempre hingi ka na rin ng tawad dahil ang mahalaga sa ating tao na nabubuhay ay humingi ng tawad at manampalataya at humingi ng mga gabay, tulong. Importante ay humingi ka muna ng tawad sa ating Panginoon. Purihin lagi ang kanyang banal na pangalan. Humingi ng gabay, humingi ng patawa, kapatawaran, at magsisi sa mga kasalanan at laging manalangin. Mahirap po yung malayo sa Diyos sapagkat lalo ka pang napapalapit sa demonyo. Kaya mas magandang unahan mo na, lumapit ka na sa Panginoon para lumayo sa iyo ang demonyo. Huwag mong hayaan na maputol ang ugnayan mo sa Panginoon. Matitiyak mo na pagdating ng araw baka kalimutin ka na ng ating Panginoon, na imbis na isave ka niya lalo ka pang pabayaan. Huwag mong hayaan na mangyari yun sa buhay mo. Ako kahit paano ay dumadalangin ako araw-araw kahit na kasi may kasalanan na hindi nakikita at na kasalanan na nakikita. So baka doon tayo nagkakasala yung time na hindi natin nakikita ng ating mga kasalanan. Paano nangyayari yun? Yung hindi mo alam na nagkakasala ka na pala. Yun. At yung hindi nakikita na kasalanan ay mula doon sa lahi nila Aba at Adan at Eva. Dahil tao, so makasalanan nga. So tayo na lang ang hihingi ng tawad sa Panginoon. Ngayon, hindi ko inaano ang ibang reliyon. Ito ay karagdagan lang po na kalaman patungkol sa inyo. Sapagkat ang bawat reliyon naman ay sa ikabubuti ng bawat tao. Yung kanilang itinuturo. Ngayon naman, nasa tao na lang kung saan siya pipili na reliyon na papasukan. So yun, dapat nating irespeto at igalang ang desisyon ng isang tao. Dahil binigyan tayo ng karapatan na magpasya ng Panginoon. At nawa ay tayo po ay may pag-asang humingi pa ng tawad habang tayo po ay nabubuhay. Paano po kaya kung patay na po tayo? Paano mo ipapakita sa Panginoon na ikaw ay humingi ng tawad at nagsisisi? Diba? Patay na tayo, yun. So habang tayo po ay nabubuhay ay pilitin natin na makapag-ugnayan sa Panginoon. Dahil kaya po tayo nabubuhay ay dahil sa Kanya. So ito na, umpisa ako. Marami na po tuloy ako na ikwento. So akin na pong umpisahan ang kalwalatian na aking binanggit na dasal. Kalwalatian ng Diyos Ama. In nomine Patri, Sancti, Spiritus Sancto, Sauctusum, Spiritum et Natum, Diyos Espiritu, Sancto Diyos Mitam, Spiritu Sancti Divini, in principio, Diyos et Repugium, Sanctum Divinum Natu Nicam,
in Sancti Jos Sin Picado, original Disde el Premier Imperitatis Iti Ica Iao Sancti in Principio Anima Sola Aii Condila Limpia Intui Mium Cruz Canorum In Peritatem Vincent Verbum Cruz Sancti Veritatis Pamulum Cruz Entri Gationem Vincent Prim Rigationem A Pronumcat Rex Gloriam Sancti Divini Mitam Isaltibis Oxium Haxianibus Divini Mitam Ijos Tiram Sancti Pater Abal Nobos Narum Rex Picatorum Sancti Crucis Apromitam Rex Itzilem Concordiam Totum Hoxium Cribiniatus Tuis Jos Emerios Emerium Os Jos Arium It Repugium Itam Deum Permanentum Literarum Animarium Pato Natum Sancto Jos Puri Sirecti Romi Rano Sitiit Tereit Kutiit Ni Turi Bibiri Silibikti Os Corpore Sancti Rex Piri Gasham Mia Rorum Pruga Shunim Rex Gloriam Sancti Dios In Dios Ijos Ego Dios Tideos Protium In Quamiti Bade Retro Com Rexionem Sancti Angelicam Illum Tuam In Sancti Passionem Et Pile Sancti Spiritum Sanctum Tuum Sibiti Irat Coelum Tuam In Nomine Patris Et Pile Pilii Et Spiritus Sancti P.I. Merano Pamulator Bendito Ligatati Alabado Et Mulatum Sia Sanctissima Rosa Mundi Del Altar E Dilalimpia Silirisa Immaculatam Nato Nicam Nato Nata Concepcion De la Virgen Maria Natum et Natam Signora Nuestra Concebida Et Mulatum Misteriosa Sin Manchasim Picado Silibicti Original Di Este Instante Turi Bibiri Di Suser Sitiit Tiriit Kutiit Ni Natural Por Siempre Hamas Puri Sirikti Nimis Ego Nanyom Gabo Gamorobas Ili Noe Baksi Baptisma Baptismam Karsis Lumayos Ikuis Gatsalya Imitam Gatnamalya Gatmalyos It Sisimatma Sanctuator Nomin Mi Maiksak Igulhom Ad Baksi Adimanti Petram Matram Isbam Kusi Sauli Benedicti Trinidictator Rex Rios Misbit Pater Dominici Yan po ang kabuang dasal ng kalugatian ng Diyos Ama sa kalangitan at sa kalupaan at sa sansilikob Nawaayin niyo pong nakopya at dadasalin po ito sa binanggit kong oras sa araw-araw. Ngayon mamimili po kayo doon. Pwedeng isang beses lang sa isang araw. Pwede rin po ito. Sa mga nagdidibusyon naman, pwede niyo rin pong unahin ito bago ang inyong dibusyon.
para lagi po kayong nandyan ang presensya ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat po at God bless.